Good morning mga ka-travel truckers! This is the part 2 and day 2 ng ating Mount Apo adventure. If hindi mo pa napanood ang part 1 ng Mount Apo adventure natin, just click the link in the description below. So, after makapagtayo ng tent kahapon at makapag-dinner guys, as in diretsong tulog na sa sobrang pagod. Ang lamig sobra, kaya sakto lang yung dala naming sleeping bag at jacket at mga medyas. As in, nakatulog ng maayos. Let's see if kakayanin sa taas kasi sobrang lamig daw doon. So kanina, gumising kami ng mga 3 a.m. Nag-coffee na at nag-breakfast na din. Kaya lang, medyo maambon kaya sobrang lamig talaga guys. Sobrang gamit na gamit ang raincoat kaya importante din na meron din kayo nun. Ngayon, 3:42 a.m. at paakyat na kami going to the summit. At while naglalakad, another tips natin mga ka-travel truckers, napaka-importante ng raincoat. So dapat meron din kayo. Huwag yung masyadong mabigat, yung light lang. Next, ang gloves, bring at least 2 pairs para if basa ang isa, pwede pa kayong gamitin. Laking tulong, hindi lang pang-support sa stick ninyo, pati na din sa ginaw. Medyas is very important din, kaya dapat meron din kayo nito, kahit 2 or 3 pairs lang. So guys, it's 5:28 a.m. at hindi pa tayo nakarating sa summit. Sana maabutan natin ang sunrise kasi yun yung gusto nating ma-experience. Pero andito pa tayo ngayon sa tinatawag nilang face the wall kasi nakaharap tayo sa malalaking bato. Pero overlooking naman ang campsite natin, yung Camp Reyes, yun yung Camp Reyes. At makikita din natin dito yung old trail na sinasabi nila at ang Lake Jordan. Pero anyway, wala pa tayo sa peak kaya tara, let's go! At pagkatapos ng 2.5 oras ay naabot na din natin ang old camping site kung saan malapit ang 3 popular na peaks ng Mount Apo. Dito na rin ang first stopover natin para makapagpahinga bago diretsong akyatin ang mga peak. Dito rin natin makikita ang pinakasikat na baboy ramon ng Mount Apo. Remember to feed him only. Huwag itong hahawakan kasi nang aatake po ito. Actually, nag-e-enjoy siya sa mga food na binibigay ng mga umaakyat dito. Since paubos na ang ating tubig, kailangan na natin mag-refill. Buti na lang at may water source dito. Tara na at mag-igib tayo ng tubig. Magmula sa campsite, aabuti ng mga 5 minuto na lakarin bago natin marating ang water source. Pero isa sa mga na-observe ko dito sa water source natin ay malinis ang tubig. Not unlike dun sa Camp Reyes na medyo brown yung tubig.
So sad lang guys kasi walang clearing ngayon. Pero ang saya lang na di mo akalain na ang pinakamataas na bundok sa Pilipinas ay nakaya mong akyatin. Ang iba pababa na at iba pipila pa lamang. Remember guys, makitid ang daan. Doble ingat tayo papunta sa pictorial site ng Mount Apo signage. Dito sa Boulder guys, sobrang matarik ang daan kaya dapat dahan-dahan ka lang sa pag-akyat at pagbaba sa mga malalaking bato. Doble ingat na din sa pag-apak kasi madaming loose stones na mga madadaanan ninyo dito. Huwag magmamadali, walk on your own pace para safe. So simula kahapon guys, ang markings lang na sinusunod natin ay ang mga ribbon na nakatali sa mga puno. At dito naman sa boulder, kailangan mong hanapin ang 3 bato na nakapatong na magsisilbing guide pababa. Napaka-challenging din ang boulder ha. So almost 2 hours tayong pababa pero ganito lahat ang nadadaanan natin. And another thing is ang baho ng sulfur guys na naaamoy natin. So it's better to bring mask. Parang nakakahilo din siya actually pag matagal mong nalalanghap. So imagine 2 hours mo siyang malalanghap. So from here, 3.8 kilometers yung binaba natin. At ilang oras yun ha, ang sakit sa paa actually. So imagine guys, if paakyat to, gano'n din kahirap siya. Kaya ang pagbiling ng trail ay importante at dapat naayon ito sa kakayahan ng inyong katawan. It's a little bit funny guys, kasi sa akala natin kanina na medyo okay na kasi forest na nga. Pero kailangan mo namang umakyat at sumuong sa mga natubang puno na very challenging mag-balance at yumuko. Kasi may malalaking bag ka. Pero kakayanin guys. Medyo bilisan natin para di tayo maabutan ng gabi papunta dun sa campsite natin. After how many hours na paglalakad pababa, nakarating din tayo ng campsite guys na medyo maliwanag pa. The next day, later. Good morning mga ka-travel truckers! Day 3 na natin ngayon and ready na ang ating breakfast para after nito ay magsimula na tayong mag-descend. Sobrang sarap ng tulog natin kagabi kaya magaan sa katawan bumaba. Magbigay muna tayo ng honest review dito sa iTracker. Number 1 is, napaka-sobrang ma-effort ng team nila guys when it comes to food. Ang sarap ng luto, promise.
Another thing is ang bait nila. Yung makikita mo sila na present talaga sa ground to look after us at napakabibo pa nilang kasama. Kaya sobrang sulit yung bayad mo pag sa iTracker ka mag-book ng mga trip ninyo. Kaya i-follow nyo na yung page nila guys at marami pa silang mga trip na ino-offer dito sa Mindanao. So from campsite, mga 3 oras inabot natin para makarating dito sa Sitio Coli. At dito daw tayo mag-lunch. So medyo hintayin natin ang ibang naiwan pa para sabay-sabay na tayong kumain. After ng lunch, I thought dito na kami sunduin. Pero yun pala, kailangan pa nating maglakad pababa ng mga 15 minutes para sumakay ng truck para maghatid sa atin sa lugar kung saan tayo i-pick up ng van going to Davao. After all the pagod at lakaran, sa wakas safe ang lahat na bumaba at may iba't ibang kwento at karanasan kung paano nagtagumpay sa adventure na ito. Ito yung pagod na magandang balikan. Yung katawan man natin ay napagod ng sobra pero yung mental health naman natin ay sobrang nakapag-relax lalo na as we connect ourselves to the nature. Maraming salamat sa panunood mga ka-travel trackers at see you sa ating next adventure. Sama-sama nating libutin kung gaano kaganda ang Pilipinas.